Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Baray na Banggi, Bicolanja. Ito na po ang second game ng ating triple header para sa ating day 4 ng ating sinusubaybayang Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. San Fernando na nasungkit ang unang panalo kontra San Pascual sa ating day 3. Susubukan ang pangalawang win versus Claveria na Monreal ang una ring pinatumba. Sino nga ba sa dalawang kupunan na ito ang unang makakadalawang panalo sa ating elimination round dito sa District 1? Kaya mga kasurog, huwag nyo kaming lulubayan ha. Tutok lang, live mula rito sa Plaza Año Nuevo. Ako po si Kapa Morgan. Yes, ako po si Coach Paul Sepe. And again, magandang gabi po sa inyong lahat. This is the second game of our triple header for tonight. So, laban ng Claveria versus San Fernando. You know, Kapa, sabi ko nga kanina, labanan ito ni Dazzle Paul Aspe na isang assist maker. During the last game, 19 assists ang kanyang binigay sa kanyang kupunan to get that win. And kontra naman dito kay Arlito Salamuding, the scoring god partner. 32 big points on that win against the team of Monreal. So sabi nga natin, sino kaya ang magwawagi sa dalawang kupunan na ito? No? So dalawang kupunan na talagang napakagagaling. Ito kasi partner, sabi ko nga, when it comes naman sa standing, almost match ito. Pero for me, nung nakaraang laro, mas nangibabaw partner itong Team San Fernando. Ang nakikita ko kasi mas systematic ito kumpara dito sa mga taga-Claveria na more on run and gun ang ating laro. Sige, so titingnan natin as we listen to JB Salvidar introducing the players or the starting units of both teams. Jersey number 19, white card, Dazzle Paul Aspe. Running jersey number 15, power forward, Jomar Pujol. Running jersey number 20, shooting guard, Pacho Pujol. Running jersey number 23, shooting guard, Carlo Montales. And wearing jersey number 21, center, Jonel Mauzon. And for the officials for this full day, Gucci, Jamero Pina, number 1, Jane De La Peña, number 2, CJ Sanchez. This is your Bicol Cup Masbate, Atinto. And here we go. At ayun na nga partner, ang ating mga referees, crew chief Gomer Anido, former PBA referee partner. Itong crew chief 1 natin, si J. Ralph De La Peña, national referee. And of course, crew chief 2, itong crew 2, itong si CJ Sanchez, national referee partner. At yung mga guys in the middle natin, it's Jonel Bauson kontra dito kay Jimmy Baro Jr. ng Claveria. So sige, may mga sinete lang yung ating mga referees before we tip off. Okay. So talagang mahigpit tayo pagdating sa mga accessories. Yes, partner. Bawal yan yung ang sinasabi mga natin. sing-sing. Bawal Kasi yung... medyo delikado yan. Tama. So here we go now. We heard the whistle of referee of Abino. Yes, referee Abino. Start first quarter. Natip sana nitong si Jonel Bauson to Marjo Puhol, kaya lang lumagpas lang sa kamay ni Puhol at the ball went out of bounds. So it will be Monteliano for Claveria and number 28 guy na si Jomari Castillano for our 14 seconds. initial possession. Monteliano fires a 3. Kapos. Nandun ang kanyang kakampi. Number 23. Scoring the first bucket is the leading scorer sa kanilang previous game against Monreal na si Salamuding Jr. Now, Dazzle Paul Aspe finds Bauson. But Bauson couldn't handle the ball well. Pero nandun pa rin siya. Scoring the first bucket for San Fernando. Gandang galaw nito ni Bauson. Kung mapapansin yung partner, right layup, linipat sa kabila. Oo. And a steal from Aspe. Pero still then for Monteliano. Nice dish and nice finish Jimmy Baro Jr. from Monteliano to number 15 na si Jimmy Baro Jr. Montales. And Montales scoring his first 2 bucket of the ball game or his bucket
first bucket of the ball game. That's Carlo Montales for San Fernando. So, Magandang 4-all start. tayo. Oo, magandang start both teams. So, kung mapapansin mo partner, mas compose sila ngayon, no? Compared last game, itong mga taga Claveria, no? At ayan, running in transition ang mga taga San Fernando. Montales is scoring his second bucket of the ball game. 4 points na po para sa kapangalan ng kaibigan ko din. Kakilala ko din sa amin na si Carlo. Carlo Montales. Kasi parehas. Parehas sa pangalan na. parehas, Oo. no? 14 seconds. Ito. Salamuding fires and scores from beyond the arc. That's the first three-pointer of the ball game. So, mainit na kagad, partner. Unang-una pa lang, 5 points itong si Salamuding dito. Marjo Pohol will retaliate. Will try but short yung kanyang tira. Wala sa 3-point line. Yes, ito maganda din ang pinakita nito ni Marjo Pohol, partner, Oo. on their last game. So, talagang 3 points after 3 points on that last quarter itong si Marjo Pohol. Pero si Montaliano Isa talaga. din yan, partner. Siya yung kumana sa overtime against Montreal. Oo, take over mode siya doon. 11 points straight on the overtime period, partner. Itong si Monteliano on that game. Pero itong si Montaliano hindi pa nakakascore dito. Salamunding also missed the highest scorer doon sa kanilang panalo against Montreal. Baro Jr. to Salamunding. Nandun din si Ungutan sa unahan. Ungutan fakes. Tumira. May score. The veteran Rodel Onggotan. Kitang-kita mo yung veteranong galaw nito ni Rodel Onggotan. Mahal yan ang Claveria. Oo, Itong si si Rodel Rodel Onggotan. Onggotan. Isa sa mga heroes nila yan dyan, syempre. Oops! But Onggotan was fouled defending the guy underneath na si Jomar Pohol. So, 4 po ang puhol dito sa kupunan ng San Fernando. We have Jomar, yung nasa free throw line ngayon. Nasa loob din itong si Marjo Pohol. At meron pa tayong Aaron Pohol. At meron pang isa si Cyrus Pohol. Oo, partner. So, magkakapatid yung mga yan. So that's the first foul on the Rodel Onggotan. So, nalalamangan dito ang mga taga San Fernando ng dalawa lang naman from ng Claveria. Mintes yung pangalawang tira nitong si Montaliano scoring finally. That's his first bucket of the ball game. Now it's Aspe. Ito, pinipressure nila, partner, itong si Aspe dito. Oo, triple-double yan. Last outing nila. 19 assist yung ibinigay nitong Aspe para sa kanyang mga kampe. In the meantime, nakascore doon si Jonel Bauson. Or Bauson. 14 seconds. Now, Monteliano against Aspe. Monteliano, humingi ng screen kay Salamuding. 5 to shoot. Or Castellano rather. Monteliano, step back 3. Tapos. And last touch. Medyo maalat, partner, itong si Monteliano, no? Ikalawang 3-point shot, medyo short on that shot nito ni Monteliano. And 22 years old pa lang pala ito, partner. Who hails from Piodoran, partner. So guest player pala ito dito for Team Claveria. Okay. Jomar Pohol. 14 seconds. Dinabas kay Aspe. Balik kay Marjon Pohol or Jomar Pohol using that left hand. Mahirap na tira yon, but he made it. So titingnan natin kung ganun nga ba ang mga ikakana nitong si Jomar Pohol dito sa larong ito. Salamuding. Lumapit ng bahagya. Malakas yung tira. Now it's Jonel Bauson with the ball, bringing it down and lays it up and in for San Fernando. Grabe yun, partner. How can you stop that 6'2", 6'3" guy running out the floor? So talagang good drive on the part of 14 Bauson. seconds. Now Monteliano hitting his first triple of the ball game. On the third try, partner, itong si Oo. Mark Henry Monteliano. So meron na siyang 5 puntos dito sa larong ito. Aspe, binigay kay Marjo Pohol. Short yung 3, pero nandun si Jonel Bauson
to clean up the mess. Alam mo, malaki yung percentage shots nitong si Bauson when is nearer the basket. Yun, partner, talaga. Talagang So, pag nandun siya sa malapit sa basket, ilista mo na yan. at problema dito mga taga Claveria, partner, pag hindi nila binax out yan. Of course, sabi mo nga, napakahaba. He stands about 6'3", partner. So, talagang kailangan nilang once na may tumira, partner, sa team San Fernando or even sa kanila, kailangan nila allocate yan sa ilalim para ma-box out nila. So, what a daunting task it's going to be for Rodel Onggotan to defend this guy. Now, ayan na naman, tumatakbo. At nako, na-traveling siya. Huli siya doon. Oo. Ating referee na si Jade De La Peña. He could have passed it earlier to Carlo Montales. Kaya si Carlo Montales naman parang nasa pang-sisi mode. Dapat pinasa muna kaagad. Montellano to Onggotan posting up against Aspe. Oh no, it's Rodel Onggotan scoring. And one yan at may nakuha pang foul. So it's a mismatch sa ilalim talaga. When it comes to size, talagang dihado doon si Dazzle Paul Aspe against Rodel Onggotan. So Nakaka-4 na puntos na po itong si Rodel. And that's the foul on Bauson, partner. Huli si Bauson doon doon sa tapik. So kung makikita mo, palitan lang ng score. That's why ito, partner, deadlock tayo. Oo, 16 all at 4 minutes and 18 seconds. Pasok ang bonus shot para kay Rodel Onggotan. Now it's Aspe. Malayong 3! Malayo din sa mark yung kanyang tira. Pero nakabalik kay Pohol at mga taga San Fernando ang bola. Nice dish! Pero the shot will not make it. Or Pohol will not make the shot. Rather, now it's Montellano. Pinasa sa ilalim kay Baro. Overcooks, partner, yung layup. Oo. Dito mama sa board. Ayan na, Carlo Montales. Good pass. At an alley hoop. Ayan, sabi niya, ganun lang dapat. Yung kanina. Pare Koy. And 10 points nito, partner, si Bauson dito. 10 points na siya. Oo, 10 points na, Ganun partner. kabilis, Ganun ano? kabilis. Scoring nitong ang scores nitong si Bauson. Now, Onggotan working his way against Bauson. Hindi siya umubra doon. Now it's Aspe bringing the ball down. 2 against 2. Slow step. And the bucket for Dazzle Paul Aspe. That's his first bucket of the ball game. Yes. Talagang, yun talaga, partner. Gusto niya din i-absorb pa din yung contact doon sa play na yon. And nakuha niya yung rebound. Now, he's bringing the ball down once again. Aspe. At naagawan siya nitong si Salamuding. Tutuloy-tuloy ba? Ipinasa kay Onggotan. Onggotan fakes. Ginamit ang pabandang or tira. That's his signature shot. What do you expect from siguro mga nasa 45 na itong si Rodel Onggotan. Montales lumusot. At hindi tumama sa ring yung kanyang bola. He's trying to recover pero hindi niya na nahabol because Onggotan was there. Timeout dito. First timeout natin of the game. Itong mga taga Claveria. So yan po ang ma-action na start natin ng ating second game dito sa ating Day 4 ng Ako Bicol Cup Masbate. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasulog pa, we're taking a look at the Claveria bench with head coach Arnel Pornete. Yes, partner. Ito, sabi nga natin, itong Claveria, during their last game, they win against Montreal with a score of 111 to 100, partner. And the Kosorog player of the game is itong si Arlito Salamuding Jr. who scored 32 big points, 8 rebounds, 2 steals with 2 steals, partner. And sa kabila naman for Team San Fernando, win over San Pascual, no? Dazzle Paul Aspe, a triple-double, partner. 10 points, 12 rebounds, 19 assists, and 4 steals, partner. Itong si Dazzle Aspe. Oo. Mauulit kaya yan. Sabi ko nga kay Dazzle Paul kanina, warming up, sabi ko gawin mong 20 or mahigit yung assist mo ngayon. Anyway, Salamuding is
That's the... Parang gustong ulitin yung kanyang 32 Oo, points, 32 points. sa unang game nila. Second Hitting another 3. Ayun, si Yamko pinasok na, partner. Pinalitan muna si Onggotan. But nakakuha kaagad ng foul. Itong si Sandy Yamko. So, ano na, hindi na masisiro. Meron na siyang record. Mayroon ng record. Yun nga lang, foul, partner. So, abante ng dalawa ang mga taga Claveria. 22-20. Oo, so Siso, ano, dito sa Oo, ating yun nga. unang yugto at 2 minutes 10 seconds to go. Siguro, nagkakapaan pa itong dalawang muna na ito. No? We're still on the first frame. Mauzon fakes after receiving the pass. Kicks it out sa labas. Number 12 fires. And Aaron Pohol misses. At ayan na si Montellano ng Claveria ang may hawak-hawak na ng bola against Mauzon. Binigay kay Baro. Baro, nakita naman si Yamko. Yamko, tumira ng fadeaway shot. Nako, parang akala ko si Tim Duncan. Mauzon gets the rebound. Merong foul. That's on Montellano. Montellano. First personal foul. Montellano, his first personal foul. So that's the first foul on Montellano, but fourth team foul on the team Claveria. Alvarez, bagong salta din. Aspe, balik kay Alvarez sa corner. Tumira ng 3. Wala. Muntik nang ma-rebound ni Aaron Pohol pero napunta sa mga kamay ng mga nakaputi at pula. Now it's Montellano driving. Binigay kay Baro Jr. Missing using the board. Ayan na ang transition. Puhol to Puhol. At nandun si Baro. Pero alam niya yung kanyang depensa. Hinayaan na lang na makascore itong si Aaron Pohol. First 2 points, ito ni Aaron coming off the bench. Yung magandang pasa mula sa kanyang kuya, partner. Na si Jomar Puhol. Montellano pulls up. Nope. Mauzon to Alvarez. Pero si Aaron Pohol medyo natulog doon. Montellano now libre sa 3. Short. Rebound Yamko. Binigay ka sa Lamunding. Sa Lamunding umatake. Pailalim. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Jomar Pohol. And now it's Aspe running. Binigay kay Aaron Pohol. And easy 2 for Aaron. 4 points na para sa kanya. Oo, partner, 4 points and another assist coming from Dazzle Paul Aspe. Tama. So tabla dito with 20 seconds remaining sa ating opening frame ng ating laro. Again, this is Claveria versus San Fernando. Both teams coming from a win. Salamunding, short on that one, pero good try pa din as we end the first frame of this ball game. 5 seconds, partner. So, ano bang gagawin ni Dazzle Paul dito? Ayan, nahayaan lang muna. At pinasa kay Mauzon. Mauzon, tumira ng 3. Muntik na! Na-rebound ni Jomar, pero wala. Hindi malakas yung tira. Pero good thing nagkaroon sila ng 2 attempts closing our Yes, partner. first quarter. But again, this is so di natin masabi. Siso battle nga. That's why, ayun. Deadlock tayo, partner. Okay. So, Sige. 24 all sa pagtatapos ng ating first quarter. As you can see some highlights, partner. So, ito. So, second game pa lang po yan, mga kaibigan, sa lahat ng ating mga nakatutok sa ating live. So, you can check our social media platform, Rep Saldico page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV, ako Bicol Cup page, sa YouTube. And we have our TikTok, yung ako Bicol Cup TikTok account. So, kindly check it out. Also, ayan, ang ating mga referees na nag-officiate dito, na nakikita nyo sa inyong screen, Crew Chief Gomer Anibo, former PBA referee, and si Umpire 1, itong si Jade De La Peña, National Referee, and si CJ Sanchez, Umpire 2, National Referee din, partner. Oo, magaling ang mga referees natin dito sa Ako Bicol Cup. Hindi natin sila sabing perfect dahil mga tao din lang yan. Pero when it comes to accuracy and experience, talagang maasahan natin. That's how quality your Ako Bicol Cup is. That's why we are very proud na maging parte din itong ligang ito. Anabe.
Pinalitan muna si Dazzle Paul Aspe. Nabe pulls up and scores. That's his first bucket of the ball game. Medyo may kumpiyansa ang batang to, no? Partner. And first time ko siya makita, partner, na ipinasok dito. Nung I think Last game medyo hindi ito na naipasok. Tama. And number 12 ng Claveria is bagong salta rin si Gemelry Rivera. Actually, may mga bagong mukha tayo dito. Oh, yes, partner. Sharing the floor with Yamco and Salamuding ay mga bagong salta. Itong number 16 na si Sabado, Nathaniel Sabado. At number 21 na si Narciso Carranza. At pasadaan ko, partner, itong mga leading scorer natin nung nakaraang quarter. Ito si Salamuding, mayroon ng 8 points. At sa kabila, si Bauson, 11 points, partner. Tama. And still leading his organization, itong si Salamuding, when it comes to scoring. Ayan na naman, itong si Bauson. Talagang pagdating, pag malapit sa ring, talagang ilista mo na yan. He even almost made a 3-point shot kanina as we end the first quarter. Salamuding. To number 21, again, that's Carranza. Traveling doon, partner. Itong si Carranza. Carranza, oo. So ilalabas din muna si Jomar Puhol para kay Bombay Manlapas. Tumira ng 3 si Alvarez sa corner. Nandun! For the putback jam! Itong si Junel Bauson. Pampagana, partner. Nabuhayan tayo doon. Ayun ang sinasabi ko kanina. Gagante pero Mintes yan, partner. lumabas ang tira. Ayan na, si Anabe. Anabe flies! Pero inabot mo yun ni Yamco ang kanyang tira. Pero nakascore pa rin. Itong mga taga San Fernando, courtesy of Alvarez. That's the first point of Alvarez dito sa ating laro. But good, sabi mo nga, partner, good aggressiveness dito ni Anabe. Now it's Rivera. Doon sa Lamuding. Sa corner. Umikot-ikot. Fade away. Wala. Rebound. Bombay Manlapas. Now, eto na naman. Si Bauson with yeah, he lays it up and in. Surely, but slowly but surely, after that putback jam kanina na nagbigay ng na-please yung crowd kanina. Even I was really pleased with that kind of shot. 17 points na ito si Bauson dito sa ating laro, partner. Talagang take over. Anabe to Bauson. This time he misses. Pero nandun si Manlapas to save it. Medyo mababa yung haliyop na yun ni Anabe, partner. So biglang umungos ng 10 puntos or 12 puntos itong mga taga San Fernando kontra Claveria. And right now we have a report from Miss Alexa Seton. Ano ko dito? Alexa, are you ready there? Wala pa, hindi pa ready si Alexa. Okay, so we will wait for Alexa. Okay. As you can see on your screen, itong dalawang kupunan din po. Ayan yung mga referees Kita mo yung 8 straight points, partner, coming from Bauson. And talagang medyo napako sa 24 itong mga taga Claveria. Tama. Coming off the first quarter. So kala ko, partner, magtutuloy-tuloy din yung runs nitong mga taga Claveria dito. So hindi ganoon ka-effective yung second unit. Almost second unit. Kasi ang natira lang doon sa unang unit ay sina Salamuding and itong si si Yamco hindi rin galing sa first unit eh. Anyway, eto na si Alexa, ready. Alexa Seton, pasok. Thank you, Coach Paul and Kapa Morgan. Magandang gabi, Masbate. Kakatapos pa lamang ng first quarter ng laro sa pagitan ng kupunan ng Claveria laban sa San Fernando kung saan nagsubaybayan natin ang matinding labanan ng dalawang kupunan na may score na 24-36
Matatandang ang parehong koponan ay nagpakita ng mahusay na laro sa kanilang unang laban kaya naman nasungkit nila pareho ang kanilang unang panalo. But for tonight's match-up, aminado si Claveria Assistant Head Coach Coach Arnel Corneto na nagkaroon sila ng malaking adjustment laban sa San Fernando at sa ngayon, nagiging epektibo ito at kapansin-pansin na mas compose ang Claveria players kumpara sa kanilang nakaraang laro. Kaya naman patuloy nating subaybayan ang kapanapanabik na laro sa pagitan ng Claveria at San Fernando. Yan muna ang update mula dito sa side ng Claveria. This has been Alexa Seton. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Alexa Seton. I thought, si Cassandra. Napiki ako dun That's actually Cassandra's sister, Alexa. Welcome to Ako Bicol Cup. And yan ang una-unahan niyang report dito sa atin. So, pinagbibigay ng report sa likod ng team Claveria. Nicolas, bagong salta din to Aaron Pohol. Aaron Pohol, lumapit ng konti. That's elbow jumper. Successful doon. Oo, 6 points. Good one dribble pull-up on the part of Aaron Pohol, partner. And kung makikita mo, second unit na, partner, ang naglalaro for Team San Fernando. Except for Salamuding na... for Claveria, except for Salamuding. Siya na yung naiiwan sa original line-up kanina. And will hit the three! Third three-pointer nito ni Arlito Salamuding Jr. So, mayroon siya ditong 11 points, partner. Tama. Dito sa ating game. Nicolas from the corner. Almost but not quite. Merong foul na nakita ang ating referee na si Jade De La Peña. That's on Shane Makaalay. First foul ito ni Shane Makaalay, partner. Pero kung makikita mo, good ball movement on the part of Team San Fernando on that play, partner. Maganda sana. Kaso missed lang nga lang yung tira. So ito, naka 1-2-2 itong mga taga San Fernando. So Lamuding binalik dito sa kanilang point guard na si Maninay. And missing is Sabado. So kailangan umiscore talaga sana ang mga taga Claveria. But right now, nasa mga taga San Fernando na naman ang bola. Nicolas shaking the defense of Sabado. And can't hit. Eto na. Si Sese. Nako. Nagsisi siya sa tirang yon. Medyo pilit yun, partner. Yun, oo. Ayan na. Inararo nitong si Manlapas. Si Yamko. And that's an offensive foul. Sabi ni referee Jade De La Peña. That's a foul on Bombay Manlapas. And good play on the part of Yamko. Standing his ground, partner, on that play. So, timeout dito ang Team San Fernando, no? Yan ang sabi ni referee CJ Sanchez. Timeout daw ang San Fernando. Because of that sequence, partner, dalawa lang ang naiambag ditong second unit dito bago mag-timeout. 4 minutes 18 seconds po remaining sa ating second quarter. Kung mapapansin natin, partner, dapat i-capitalize ito ng mga taga Claveria, partner, kasi wala doon si Bauson, wala doon si Aspe, and wala yung Puhol Brothers, partner. So dapat ibalik niya yung kanyang first unit kasi ginagawa ito, nakakatakot yan kung hindi mo maibabalik yung energy mo na ang naglalaro ay second unit sa kabilang kupunan. Mas mahihirapan ka kasi pagpasok ng first unit, fresh legs yan, partner. Tama. So dapat ito ang dapat mauna na sila. Lalo pat sila ang naghahabol. At Maninay or Mahinay rather, Salamuding. Yan, heavily guarded, partner, talaga. Tama. Kasi alam nila na siguro well scouted talaga ito, no? So si Salamuding posting up. Walang clear shot. Pinasa kay Salamuding, who's ready for that three. That's his fourth three-pointer of the ball game. Ngayon, partner, ang napapansin ko nung nakaraang laro, no? Talaga yung 2 points after 2 points ngayon. Si Salamuding ngayon, 3 points naman, partner. After 3 points. Oo. Puhol. Makaalay. Manlapas cannot finish or cannot hit
the right angle. 14 seconds to shoot. Labas kay Anabe. Anabe. Well, pull up and will miss. Nakuha ni Manlapas ang rebound at nakita ni referee Jade De La Peña na nakakommit ng foul itong si Mahinay. Number 20, Dale Mahina. Sunday Mahinay. Second team First personal, second team foul for Team Claveria. Rodel Onggotan, may tanga ng bola. Pipilitin sanang crossover makalapit sa sana ring. yan. Oo, pero mukhang ano na yung tuhod. Matagal nang lalaro yan itong si Rodel Onggotan. At ayan, libreng-libre ang tatlo sa namuding finishing. Yung tatlo ay lahat nakahawak ng bola doon, binipasa kay Rodel and Salamuding Jr. Scores again, partner. 16 points itong si Salamuding Jr. dito. Makaalay to Manlapas. Manlapas was fouled. Sabi nitong si referee CJ Sanchez. Ian Sese. That's a foul on Ian Sese. First personal yan ni Ian dito. Ian Sese was also very vital in their Oo, first pa- win against Montreal in overtime. Yung mga Yung basura nga, sabi mo, saka no? yung Talaga. mga free throw niya. Oo. And good defense on the part of Claveria. And now, Mahinay will try to finish, but he can't. Anabe, dumiretso. Pinasa kay Manlapas. Manlapas will capitalize on the board to make that shot. Mahinay was fouled. And sabi ni Ref Jade De La Peña, the foul Foul number 9. is the one who committed the foul is the guy. Number 9, Number partner. nine, Ito number si Rani Almugiel. Nakapasok pa lang din ito for Team San Fernando. 19 seconds to shoot. So 19 seconds to shoot. Ayan na, nasa loob na si Montellano for Claveria. Mahinay shaking the defense of Manlapas and Gandang scoring! crossover, partner. And one! Kita Sabi mo yun? ni referee Gomer Abino. Foul number 5. Kita mo yung basic na basic. First personal foul penalty. Substitution. Number Dribble to 15, the right. San Fernando. Crossover going baseline. Oo. Sabay layup. That's good for 2 for Dale Mahinay. That's a strong move for Mahinay. At ayan, nasa free throw line siya, hoping to complete the three-point play opportunity. And there you go, making the free throw. At ayan, 5 na lang po ang kalamangan itong mga taga-Claveria. Anabe, 2 minutes. Ball pressure sa guards. 14 seconds. tumira ng 3 sa labas. Number 9, wala. Now it's Calabarias basketball. Montellano bringing it down. Anabes there. Magandang assist sana yon. Sayang. Kaya lang, masyado na atang madulas ang bola para kay para dito kay Sabado. Grabe yun. Good pass on the part of Mark Montellano. Anabes doing a good job replacing their ace point guard na si Dazzle Paul Aspe. Oo, pinapahingahan talaga. No? So malaking tulong yan para kay Dazzle Paul. Anabe is doing well as a point. Time to shoot. Number 9 shaking the defense. Hoping to hit that one pero wala. Oh, what a putback! Wala dito kay Cyrus Puhol. Another Puhol. That's the 4th Puhol we're mentioning here. And now it's Montellano with the ball. 42-35. Ito po ang lamang ng mga taga San Fernando. At a minute to go. Mahinay. Shaking Almugiel. Oh, pero malakas yung pasa para kay Sese. At nako, yung mga taga Claveria nagsese naman dahil sa pasang yon.
At napaiyaw si ate dito sa tabi ko, partner. Doon sa play na yon. Taga Claveria ata yung mga malapit sa dito ng mga spectators. Ano? Anabe 14 seconds. to Cyrus Puhol, binigay sa ilalim sa kanyang kapatid na si Jomar Puhol, who easily scored over Rodelong Gotan. Apat na yan, partner. 4 point dito ni Jomar Puhol. Remaining for the second quarter. Montellano, 12 seconds. mahinay, trying to create an entry pass, pero nandun yung depensa palagi. Equal violation. Kickball violation, sabi ni referee Jade De La Peña. And 17 seconds remaining, partner, sa ating second quarter with 14 to shoot on the part of Claveria. 14 seconds to shoot. 17 seconds for the second quarter. Montellano using the board, wala. Shot clock is up. Anabe, nakita na nasa unahan na itong si Almudiel. Almudiel umikot, ginamit ang banda. At yun, pasok. That's his first bucket of the ball game. And Montellano short And the first half to is scored. beat the buzzer sa pagtatapos ng ating second frame. Alright, Coach, we'll be taking a short break muna. After that, those two, very exciting quarters we've had. Lamang po ng 11 ang mga taga San Fernando, 46-35. Oo, partner. Ito po ang inyong Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan
Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik po kami dito sa San Jacinto, Masbate. In particular sa loob ng Plaza Año Nuevo para ibigay po sa inyo ang second half ng ating second game dito sa ating triple header sa ating day 4 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ang bakbakan ng mga taga San Fernando at Claveria. Kasama niyo po ako, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Coach Paul, welcome back. Yes, partner. At yun nga, pasadahan natin itong halftime statistics natin. Bench points, bench scoring, nakalamang dito ng marami-rami, partner, itong mga taga San Fernando. 18 kontra 5 kontra dito sa Claveria. Kasi nga, sabi ko nga, yung second unit talagang maganda yung pinakita nung pagpasok nila. Points in the paint, partner, very evident because of the lights of Bauson and also itong mga Puhol Brothers. 40 kontra 18. Turnovers, yun nga, mas naalagaan ng bola nitong mga taga San Fernando. 9 turnovers itong mga taga Claveria. 7 lang dito sa mga taga San Fernando. At fast break points, partner, 20 kontra 8. So mas kinakapitalize nila off the rebound, tatakbo itong mga taga San Fernando, kaya ganyan ang ating fast break points. Second chance points, partner, ganun din because of the big guys itong San Fernando, 9 kontra 5. So yun nga, yun ang titingnan natin dito. Kung mapapansin mo, talagang lamang na lamang itong mga taga San Fernando dito. Oo. And that's because the biggest or the tallest guy on the floor is nasa kanilang panig. Walang iba kundi si Junel Bauson, and I believe he's also the leading scorer dito sa larong ito. Alright, so once again, ito na po ang second half ng ating bakbakan dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Again, this is just the elimination. This is just our day 4 ng inyong paboritong liga. As I say hello, ayan, nanonood sa atin si Coach Kyle Marilla. Coach Kyle at mga kasama mo dyan, magandang gabi sa inyo and sana nag-enjoy kayo, Coach Kyle. Okay, pasadahan ko din, partner, itong mga leading scorer natin sa Claveria. Itong si Salamuding Jr. with 16 points at sa kabila naman itong si Jonel Bauson with 17 points. Ayun na nga, siya yung leading scorers. Lamang siya ng 1 puntos kontra dito sa leading scorer ng Claveria na si Salamuding. Right now it's Montellano with the ball. Salamuding will fire and will hit another 3. That's his, I guess that's its 5th three-pointer of the ball game. Yes, partner. Talagang dito sa Rainbow Country naman siya kumakana ngayon. At ayan naman si Jonel Bauson kumakana sa ilalim. At kung kakapanood nyo lang ngayon sa ating mga live, kanina meron siyang highlight, yung kanyang putback jam. Salamuding will try to hit another one, but this time it's short. Rebound, Bauson. Anave. Hindi nag-start si Dazzle Paul Aspe, no? Oo, partner. So talagang binibigyan nila ng chance ito si Anave kasi maganda naman ang pinapakita, partner, when it comes to point possession. And Bauson was fouled on that jumper. Sabi ni referee Gomer Abino, the foul is on Yamko. Ito, partner, si Ref Gomer Abino, former PBA referee. Yes. Oo. And of course, kaya napakatikas, napaka-snappy. Kung makikita mo, kondisyon na kondisyon, partner. So, ito. And first throw nito ni Bauson, missed yan, partner. So, yun na sinasabi ko. That's also the second foul of Sandy Yamco on the part of Claveria. And Junel will try to hit his second free throw. At yun na nga, pumasok kahit papano yung kanyang pangalawa. That's his, nakaka-20 points na yan. Yes, partner, 21 points. 21 points. Now it's Montellano with the ball. Ginugulo ni Anave. Montellano manages to get closer to the basket. Kaya lang nandun ang depensa nitong si Bauson. Pero his teammates, lalong-lalo na itong si Carlo Montales. Ready na naman sana for transition, partner. Kaya lang, medyo malakas yung pasa. Now we have Mabel Echegoyen with her report. Miss Mabel, pasok.
Kapa Morgan and Coach Paul, after the first half ay naka-adjust na umano ang players ng Team San Fernando kontra sa Team Claveria. Aminado silang nahirapan sila sa laro ng Team Claveria dahil kay Arlito Salamuding Jr. at sa iba pa nitong big man. Ayon kay Coach Shervin, binigyan nila ng maayos na play ang kanilang key player na si Jonel Bauson para mapaganda ang kanilang laro. Sa ngayon, tulong-tulong umano ang kanilang players at pipigilan nila ang production ng key player ng kabilang kupunan para mapanatili ang kanilang kalamangan at manalo sa larong ito. And that's the latest dito sa courtside ng Team San Fernando. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Etchegoyen. Yan ang aabangan natin kung talagang mas paiigtingin pa ang depensa para yun nga, malimit yung production ng kalaban nitong mga taga San Fernando. Para yon magtuloy-tuloy ang kanilang kalamangan. Lamang sila ngayon ng 11 points dito, 49-38. Salamuding missing a 3-point attempt. Now it's a Nave. May tangan ng bola now para sa San Fernando. Nakita si Carlo Montales sa corner, tumira at umiscore. That's a long two. That's a 6 point of Carlo Montales sa ating game. And yun nga partner, talagang nung nakaraan, kita mo, medyo pilit na yung tira nito ni Salamuding. So talagang pinapahirapan nila. But again, yun yung pinaka-open na nakita ko ngayong quarter. At ayan, after the miss, muntik ng maribaw ni Yamco at napunta sa mga kamay ni Salamuding ang bola. Na-score nga pa yun. At ngayon, nasa kay Montellano ang bola. Dire-diretso. And he scored. Laying it up and in for Team Claveria. Ika-7 puntos ni Montellano dito sa ating laro. At again, ito partner, 9 points na lang ang kanilang hinahabol dito. Anabe. Oh, that's a nice dish. Maganda rin ang court vision itong batang itong Anabe, no? Kaya yes, partner, talagang binibigyan din sila ng pagkakataon ni Coach Raymond Bahar. Oo. Na pamalit kay Dancel Paul Aspe. Sese. To Montellano. Montellano sizing the defense of Anabe. Libre sa tres. Tumira. Pero nagmintes. Na-rebound ni Jomar Pohol. At mayroong foul. At ang sabi ni referee Jade De La Peña. That's on Yamco. Third personal partner on Yamco. Akala ko kaya Salamuding yun partner. Pero naitawag kay Sandy Yamco. Third personal foul nito ni Sandy Yamco dito sa ating game. Anabe now setting the play for San Fernando. Montales drops it kay Puhol, but Puhol masyadong malalim at walang nakitang sunlight doon. Merong whistle ang ating referee na si referee Gomer Avino. Foul number 20. That's on Marjo Pohol. Yung foul na yon. First personal. Second personal rather. Ito ni Marjo Pohol. At ipinasok na po uli si Dancel Paul Aspe para sa koponan ng San Fernando at 5 minutes and 53 seconds remaining dito sa ating second frame, and we're almost about to hit the half or the middle part of this second quarter. That's third quarter partner. Third quarter rather, I'm sorry. Medyo mabilis talaga yung laro natin dito. Alam ko, second quarter pa lang. At ito, sa sobrang bilis, 22 big points na itong si Salamuding partner dito sa ating game. Tama, ano yan? Nagmintis doon si Bohol. On the grounds. Good tap on Marjo Bohol partner on that play. Para mapigilan yung transition na yon para dito sa mga taga Claveria. 53-44. 19 seconds to shoot. Montellano. Balik sa 1-2-2 itong mga taga San Fernando dito. Again, mukhang may pagka-man zone partner itong depensa na napakita nitong mga taga San Fernando dito. It's a duty foul on the part of Mark Montellano. Tama, kasi once na malusutan siya nitong si Jonel Bauson, siguradong idadakdak na yan. And that could have been an easy 2 again for Bauson partner on that play. Dancel Paul Aspe orchestrating the play for San Fernando. Nakabalik sa kanya ang bola. Galing kay Aaron
Puhol mula sa left corner. Now it's Aspe. Binigay kay Puhol. Pumukol ng 3. Wala. Pero nandun ang kanilang kapatid na si Aaron. Trying to put it back but he was fouled going up. May nakitang foul dito kay Sese, partner. Oo, yan ang sabi ni referee Gomer Abino. That's the second foul on Sese. 14 seconds to shoot. Aspe. Maganda sana yung pasa, kaya lang nandun yung depensa para kay Aaron Puhol. Now, Sese all alone. Ian Sese. First 2 points dito ni Sese, partner, dito sa ating game. Yes, good job on the part of Sese. Scoring a bucket for Claveria. 14 seconds. Carlo Montales nakita sa ilalim ang kanyang kakampi. Si Puhol, Bauson, balik kay Montales, tumira ng 3. Bang! Muntik na naman yun. Muntik nang ilagay na naman ni Bauson sa ring ang bola. Ayan. 2-second chances. There's a technical foul. Ayan, bali 4 pero sinong merong nakitang Oo. mali doon ang ating referee na si Jade De La Peña. Teka, titingnan natin yan. Basta yung signal ng referee, there's a technical foul on that play, partner. Technical foul number 23. Yun na nga. That's on Carlo Montales. Masyadong mabilis yung pangyayari. Technical foul number 23, Team San Fernando. Talagang iba yung mga mata ng mga referee, no? Oo. From the second. So, eto. Si Salamuding ang titira doon. Para sa ating technical free throw. So, 1 throw ata ito. Plus ball possession, partner. Tama. The best shooter ng kanilang koponan, ng komandan ng free throw shot. Our position, Team San Fernando. So 7 na lamang po ang kalamangan ng San Fernando. Umabot ito sa double digits kanina. Blue ball yan, partner. Kasi possession arrow yun. Oo. So blue ball. Oo, tama yung call. Okay. 4 minutes and 17 seconds for the third quarter. Russell Paul Aspe bringing the ball down. Tumila ng malayong 3. Malakas yung tira. Okay, maalat si Aspe, partner. Salamuding. Nice move. Going to the basket. Actually, hindi masyadong closer to the basket yung close to the basket yung kanyang tira. Pero he manages to score. Kabisado niya yung banda. Yun. And he's the leading scorer for Claveria. I think nalagpasan niya na yung score niya, no? Ni yes, partner. Bauson. 23 points na itong si Salamuding dito. At yun. Make that 24. Perfect mula sa free throw line. And ito, partner, kumakatok na sa awak, pintuan ng San Fernando. 4 na lang yan. 4 na lang. 14 seconds. Aaron Puhol. Tumanlapas. Merong foul. Sabi ni CJ Sanchez, ang ating referee. Foul number 3, John Vincent Patropes. First personal foul. So ang tinawagan, John Vincent Patropes for Claveria. Now, Manlapas will be shooting free throws. 3 minuto. Oo, 3 minuto. 3 minutes 47 seconds. Segundo ang nalalabi po sa ating third quarter. Number 10, Bombay Manlapas. Getting ready for the shot sa free throw line. Umaluglag ang tira. Again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Infinity Media Broadcasting Company or IMBC po ang nagbibigay sa inyo nito. Napakaganda at magandang coverage. Aaron Manlapas, good finish for San Fernando. That shot was defended pero good shot on Aaron Puhol, partner.
Maganda din tong composure ni Puhol. Pero ayan naman, binawi ka agad ni Baro Jr. Oo. Aspe! Gandang assist kung may papasok. Pero sayang, hindi na ipasok nitong si Cyrus Puhol. Assist sana yon. Ito, 3 na lang partner ang hinahabol partner dito ng mga taga Claveria. Patropes missing. Nando na naman si Baro pero hindi pa rin pumasok ang kanyang putback. Pero ayan, hindi ka talaga magsisisi pag nandyan si Sese. Oops, hindi na kayang habulin yon. Itong si Jonel Bauson. Ito, medyo nagmamadali dito partner. Itong mga taga San Isa Fernando. na lang ang lamang. It's another turnover ng mga taga San Fernando before this time out. At ayun, isa na lang talaga partner ang hinahabol dito ng mga taga Claveria. So kailangan wag maging overconfident dito ang mga taga San Fernando dahil itong Claveria is also deadly and hungry for a win dahil itong mga teams na ito ay nag-aagawan ng top spot dito sa ating day 4 ng elimination round. And this is just the second day natin dito sa District 1 dito sa Ticao Island para sa elimination ng mga taga rito. And itong dalawang teams meron ng tig-isang panalo. So sino sa kanila ang unang kakamit ng pangalawang panalo? Yes partner, sabi ko nga sa iyo kanina, no? Itong mga taga Claveria talagang napakasisipag nito partner. Both offense and defense. So talagang dapat wag ditong magpabaya itong mga taga San Fernando, no? Because kayang-kaya nito makabalik partner talaga sa laro. And of course, yun nga sinasabi nila kanina, dapat madepensahan itong si Arlito Salamuding Jr. kasi yun talagang bumubuhay din dito. But again, yung mga role players like Sese, Baro Jr. talagang andyan pa din. So kailangan nila pantayan din yan. Meron bang adjustment na nakita ka dito sa mga... Ayan! Salamuding hitting another 3. That's his 6th 3-pointer of the ballgame. At lamang na dito, partner. Oo, ang mga taga Claveria. Ang nakita ko lang dito, partner, medyo naglaylo itong mga taga San Fernando doon sa kanilang laro. Cyrus Puhol, balik kay Dazzle Paul Aspe. That pass was deflected. Ito na si Montellano running the ball. And nice assist for their leading scorer, Salamuding Jr. Grabe partner, nabuhayan na dito itong mga taga Claveria. Cyrus penetrating. Wala, pero mananatili sa kanila ang bola. Dahil last touch I guess ni Sese on that sequence. Oo, at wala masyadong ball movement on the part of Team San Fernando dito partner. So kung makikita mo, don't look now, it's a 4-point lead by Claveria. Ayun, yun ang gustong gawin kanina pa nitong si Cyrus Puhol. Pamatay sunog yun, partner. Tama. Ni Cyrus Puhol. Ito naman si Montellano. Binigyan ng screening Baro. Pulls up. And that's malakas yung tira. Salamuding na naman for 3! Yes! Pampito na! Nitong Arlito Salamuding Jr. Wala akong masabi partner dito sa performance ito ni Salamuding partner. Aspe, short on that one. Dazzle Paul Aspe needs to step up when it comes to scoring. Now na sila na ngayon ang nilalamangan itong mga taga Claveria, 62-57, less than a minute to go. Good handles on the part of Montellano. But the shot, Aspe, nakita na nasa unahan si Carlo Montales. And good finish on the part of that guy wearing number 23. Ayan naman si Salamuding, block on that one pero na-foul pa rin siya.
Iba rin talaga tong Salamuding Grabe, Junior. partner, sinasabi ko nga sa'yo. So hindi chamba yung Hindi chamba, partner, yung 32 points niya sa kanilang unang game. Third personal foul penalty. Grabe. He's been doing wonders for Claveria team Oo, partner. since the start of this ball game. Since actually game 1 nila. Oo, game 1. 62-59. Eh, nakala ko partner nung game 1 nila, no? More on drive, more on inside game itong si Salamuding. Ba't ngayon, pinapakitaan tayo ng ibang putahe naman, partner. Dito naman ako sa labas ngayon. Tama. Nagdududa tuloy ako, partner. Baka import to. Alamin natin yan. Maski kilala Baka natin. ano lang, may maskara lang, partner. Tama. At ayun, nagkaagawan sa rebound after that miss ni Salamuding mula sa free throw line. Sabi ng ating mga referee, it's last touch ng mga nakaputi at pula. So it will be San Fernando's basketball. Ito, it's a challenge ng ating ng coach ng Claveria, ang ating mga officials. So i-review yan ng ating nasa technical, headed by Sir Jojo Belen. Yan. Rini-review na ng ating mga kasama dito, Sir Jojo Belen. Tinitingnan ng maigi kung kanino ba yung ano na yun? Sino nga ba talaga ang huling nakahawak ng bola. With 23 seconds remaining sa ating third quarter, partner. Tama. 59 ang San Fernando na kanina nakakalamang, pero ngayon nilalamangan na po sila ng mga taga-Claveria ng 3 puntos. Nandito sina Press 1 at Press Chart. Oo, dumating sila kagabi actually, partner. Oo. Mukhang nag-happy-happy kayo Hindi naman. Hindi naman Natulog tayo masyado, na maaga. masyado. Natulog tayo na maaga. Talaga? Kasi inaalagaan natin yung boses natin. Hindi ka naman nag-happy-happy dahil natulog ka lang maaga. Pero happy gising ka naman. Oo, happy gising. Dahil medyo hindi ka na natutulog ng alas 4. So yun nga. Sige. So, Again, we're here at Plaza Año Nuevo, dito po sa San Jacinto, Masbate. So And, kung makita mo, punong-puno tayo dito, partner. Tama. So maraming salamat po sa lahat ng mga taga San Jacinto. At hindi lang mga taga San Jacinto, no? Ito mga nandito sa Ticao Island, partner. Tama. Grabe yung At reception. yung mga Taga Masbate. supporters din ng mga taga Burias Island, di ba? Oo. Itong Claveria is from the Burias And San Island. Pascual din yung maglalaro mamaya. San Pascual is from Claveria, from Burias din. Island. So ano ba, naging successful ba yung challenge? Oo, yan o, replay. We'll see. So, yun. Looks like it's Jonel Bauson. Bauson. So, balik ang bola sa mga taga-Claveria dito. So, successful yung coach's challenge. 23 seconds ang kanilang oras. So, ayan. Kukonsumo ng konti. Itong si Mahinay. Binigyan na ng screen ni Sabado. Long 3! Wala! Naku, medyo napaaga yun, Napaaga, partner. napaaga. At ngayon, mayroon pang chance ang mga taga San Fernando na makapukol. And Bauson! Hindi na ipasok yun, pero nandun si Cyrus Puhol to clean up the little mess. Oo, medyo napaaga yun. Ano part of mahinay, partner? Kasi nga 23 seconds lang naman yun. Patay na yung shot clock eh. Masyado siya na-excite. Sana tinira niya mga 8 seconds ganun. But again, lamang sila, partner, with 2 points, 63-61. Lamang po itong mga taga-Claveria. If I were Mahinay, I will look for Salamuding. Eh kaso linabas nila yan. Nilabas? Wala. Kaya pala eh. Yun, Kaya linabas nila pala siguro, eh. pinagpahingahan din. Tama. Pati si Monteliano linabas kasi siguro para all out, Sayang. partner, for the fourth quarter. So, All out. Pero maganda ring strategy siguro na nandun yung mga shooters nila. Knowing na last chance nila to score, capitalizing on the shot, actually the game clock na 23 seconds. But anyway, iba yung nasa isip nitong si Coach Arnel Fornete. yes, partner. Ito On nga. that last play. Papunta na tayo sa ating fourth and final quarter. So sabi nga natin, partner, talaga
if you are a team here in Masbate, talagang bilog ang bola, no? It's everybody's ball game, no? So, kahit lamang ka ng 15 on the second quarter, hindi yan nag-a-assure na talagang ikaw na yung mananalo all throughout. So magandang pinakita nitong mga taga-Claveria on the third quarter, partner. Tama. So, yun yung sabi ko, partner, medyo naglaylo yung mga taga San Fernando. That's why, ito, nakabalik itong mga taga-Claveria dito. At ito, pasadahan ko itong ating leading scorer for Team San Fernando. We have, yun nga, Jonel Bauson with 20 points. And guess what, partner? Last game, 32 points itong si Arlito Salamudin. Ngayon, 36 points, 36 points na at mayroon pang isang quarter. Oo, isang quarter pa. Aba, nagdududo talaga ako, partner. Mahinay. Walang hinay-hinay sa kanya, pero he was blocked tremendously. At ayun naman. Cyrus Puhol can't manage to make that shot. Medyo may kasama pang swerte itong mga taga-Claveria dito, partner. Tama. Oo. Pero mananatili po ang bola sa mga naka-blue, ang mga taga San Fernando. Dazzle Paul Aspe, nakita si Cyrus Puhol and this time making it. Sabi niya, dito sa pagkakataong ito, hindi na ako magmimintis. Maganda talaga ang court vision ito ni Dazzle Paul Aspe. Ay, wala ka nang masasabi pagdating sa ganyan kay Dazzle Paul Aspe. Now, Dazzle Paul has the ball. Ano bang gagawing magic ni Dazzle Paul? Yun! Sinasabi ko sa iyo. Magandang pasa at magandang tira nito. Very deceiving ang Dazzle Paul Aspe. Kaya halos na-freeze doon yung depensa. At ito, partner, mula kaya press 1. So, pa-shout out daw dun sa asawa ni Bombay Manlapas na si Angelica Neri at ang kanyang anak na si Shaira Saniva Manlapas. Hello po, happy watching Angelica Neri at ang kanyang anak na si Shaira Saniva Manlapas. Asawa yan ng ating player na si Bombay Manlapas for Team San Fernando. Manlapas family. Oo. Magandang gabi po. Sana manalo yung team nyo. Alright? Dazzle Paul Aspe now with the ball. Lamang na naman po ang mga taga San Fernando ng dalawa dito. Muntik nang maagawan si Dazzle Paul Aspe. Maganda ang pasahan sa loob. And Jonel Bauson finishing for San Fernando. 67-63. Babawi dito mga Claveria. Montellano displaying some handles once again. Di mabigyan ng bola itong Salamuding na agaw kay Sabado ang bola nitong si Puhol. And Aaron Puhol missing with the left. Now it's Sese. Binigay kay Sabado. Naagaw ni Dazzle Paul Aspe. Aspe now. Nakita nasa unahan si Aaron Puhol. And hindi man na ibuslo. Meron namang foul na nakuha mula dito kay number 6, Montellano. Yan ang report ni Gomer Abino, ang ating ex-PBA referee. Third personal foul ito ni Mark Montellano. At kung makikita mo, partner, pagbalik ni Salamuding, partner, ito ang nakatao, itong si Montales. Talagang dinidikitan na siya. Oo. So that's the first free throw of Puhol. Aaron, pasok yan. Alright. 5 po ang kalamangan ng mga taga San Fernando. Kanina lumamang na ng 4 itong mga taga Claveria. Ayan na naman Salamuding. Short this time. By the way, ipinasok na uli si Rodel Onggotan para sa koponan ng Claveria. Now Dazzle Paul Aspe. Slow step and a sure shot. Mula kay Dazzle Paul Aspe. Been the best player sa kanilang first outing sa panalo nila kontra sa mga taga San Pascual. Yes, partner, and that's the only 4 point of Dazzle Paul Aspe dito sa ating laro. But again, maganda naman yung kanyang mga distribution. That's why ito nakabalik ulit itong mga taga San Fernando dito, partner. Sa lead. Now it's 7 points at 7:42 sa ating pong game clock. And meron tayong timeout. As you can see,
binibigyan ng instructions nitong si Coach Arnel Pornete ang kanyang kupunan na Claveria. At ayan, tinatawag na uli tayo ng ating committee para makabalik na uli sa laro. Again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Siyempre, malaking tulong din po sa atin si Congressman Jill Bongalon. Now sa Lamuding, dinidepensahan ni Bohol. Taro, cannot hit. Ito na naman ang mga taga San Fernando with Carlo Montales finishing with his familiar layup. Ito, hindi lang natin napapansin, no? 14 points na itong si Carlo Montales dito. Maganda yung entry pass ni Montellano for the veteran Rodel Onggotan. And Onggotan was fouled. First personal foul, first team foul. Trying to make a shot close to the basket kanina. Onggotan will try sa free throw line. Malakas ang tira. Kailangan bawasan ng konti. At ayun, sinigurado na ni Rodel Onggotan ang pangalawang tira. At napangiti siya doon, partner. At sabay tingin sa bench ng San Fernando. 8 points yan. Kaibigan naman niya yung mga taga San Fernando. 8 points yan dito sa ating game, si Rodel Onggotan. Russell Paul Aspe against sa Lamuding. Binigyan ng screen ni Pohol Aaron. Hindi na ipasok ang bola pero with that drive pero nakakuha ng foul itong si Russell Paul. Foul the number 15. Jimmy Bond Jr. Second personal foul, second team So, the second foul on Barro Jr. Foul the number 14, Ian Sese. Or number 14 rather. So sino yun? Si Sese yung Yeah, tinawagan. partner. And Aspe. Personal. And his signature free throw stance. Ibinabanda niya yan eh. Bakit kaya hindi binanda? So baka marinig ka, partner. Baka baguhin. Baka baguhin. Talagang sabi niya. Minsan sa free throw pag nababati eh. Missing those two shots is Russell Paul Aspe. Bihira din yung mangyari. Mamintis niya yung dalawang free throws. Montellano. Merong illegal screen. Itong si Rodel Onggotan. Offensive foul number 45, Rodel Onggotan. Second personal foul, third team foul. Offensive foul. Ito si Rodel Onggotan. That moving screen, partner. Alam niya yung kung nakakailang foul na siya. Russell Paul Aspe, crossing over. Muntik nang maagawan. Yun na nga, naagawan na. Naagaw niya, nabawi ang bola. Slow step once again. Umalog ang bola, na-rebound nitong si Onggotan. At ayun. Nakita ni referee Gomer Abino na si Russell Paul Aspe ay dumikit dito kay Onggotan. He was called for the foul. Oh, that's the second foul on Aspe. So ito talagang bantay sarado. Itong si Salamuding. Ito ni Cyrus Pohol. Oo. So, max 1 talaga. Ayan, naagaw ni Russell Paul Aspe. Traveling ang itinawag sa kanya. Hindi matanggap ni Russell Paul Aspe. Traveling yon. Ito, nakatao. Itong mga taga San Fernando dito. Montellano. Ako, ball pick up. Binigay sa poste kay veteran Rodel Onggotan. Steps back for 3. Wala. Rebound, Sese. Nangingibabaw si Sese doon. Ilabas si Sese. Sa Lamuding, merong clear shot. Pero hindi na ipasok ang 3.
Ayan na ang transition ng mga taga San Fernando with Cyrus Puhol finishing. At meron na din itong 10 points dito sa ating laro. Itong si Cyrus Puhol coming off the bench. At Tama. siya ang nakatoka dito kay Arlito Salamuding Jr. Wala, hindi pumapasok ang mga tira ngayon ng mga taga Claveria. Ayan na naman. Good job on the part of Cyrus Puhol. Getting those leak out pass from his teammates and finishing it gracefully. Salamuding. Good footwork and nice shot. That's another bucket for Salamuding Jr. 38 points itong si Salamuding dito. 4:41. Ito, medyo binabagalan, partner. Itong mga taga San Fernando, kailangan nilang i-pressure yan, partner. At ayun, nakita ni referee Jade De La Peña ang foul mula dito kay yun nga, number 6, Monteliano. Mark Henry Monteliano. Fourth personal foul, 14th foul. Nakausli yung kanyang tuhod while And that's the fourth foul of Mark Monteliano. Kailangan niya mag-ingat dito, partner. Bauson takes a 3-point shot. Uy, nice play! Ganda ng mga extra passes na yon. 16 points. Itong si Montales. Makuha si Montales sa ilalim na libre. Paro Jr. still can't make a shot. Itong mga taga Claveria. Same ball daw, sabi ng ating referee na si CJ Sanchez. So isang dosena na po ang lamang nitong mga taga San Fernando. Medyo lumobo, partner. Oo, talagang nagseryoso na ito. Good adjustments on the part of Coach Raymond Bahar para itao na talaga itong si Salamudin dito, partner. Tama. Kasi yun lang naman talaga nagbibigay buhay itong Salamuding Jr. With his, sabi mo kanina, 36 points. At hindi pa naman 38, partner, 38 na. Pero so far, di nadadagdagan ngayon kasi parang may selyo ang ring nila. Walang nakakascore ngayon dito sa mga taga Claveria. Mas maganda ang pinapakitang man-to-man defense nitong mga taga San Fernando dito, partner. Oh, now it's Salamuding. Binigyan ng screen ni Baro. Tumira ng tres pero wala. That was defended well. Nakatira din naman si Sese pero hindi nahulog sa ring. Aspe to Cyrus Puhol. Nabitawan ng bola, going to the basket. Nakuha ng kanyang kampi na si Jonel Bauson. The tallest guy on the floor, Aspe. Binigay sa corner kay Cyrus Puhol. Pumukol. Wala. Sobra yung tira. Now it's Sese. Binigay kay Salamuding. Salamuding. Balik kay Sese for the deuce. Good unselfish play on the part of Salamuding Jr. Tama. Very unselfish. Alam niyang mas may magandang opportunity yung kanyang trailing teammate na si Sese kaya ipinalik niya yung bola. Aaron Puhol kicks it out to Bauson. Bauson fires a 3. Wala. Rebound. Rodel Onggotan. Pinasa kay Salamuding against Cyrus Puhol and one! So ayan. Grabe, 40 points 40 points. Plus may pa-end one pa. At 8 na lang ang hinahabol dito. Gandang ikot, gandang galaw. Plus foul. Counted yan, partner, for Arlito Salamuding Jr. Pero it's going to be sweeter yung 40 points na yan kung maipapanalo Yes, nila itong partner. larong ito. But don't look down, partner. Ayan, 8 points lang yan. And again, mapapanood nyo po kami sa ating mga social media platform, Rep Saldico page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Cup YouTube channel. Of course, mayroon tayong ako Bicol Cup TikTok account, partner. Kompleto tayo. Oo, mga social media natin. Kala nyo ha? Pwede may entry kayo doon. Mamili na lang kayo kung saan kayo pupunta. Alright, it's an 8-point lead at 2:49 sa ating game. San Fernando. Let's see kung maipapasok ni Salamuding ang kanyang bonus shot. So,
may chance dito na matapyasan pa yan to make that 7-point lead lang for Team San Fernando. And kagandahan nito, 2 minutes 49 seconds pa, partner. Tama. And ayan, Ayan walang na nga. supply. 41. Halos hindi pa parang hindi pa sumasablay sa free throw line itong si Salamuding Jr. Ito na. Nagmimintis siya sa 3 pero sa free throw line parang hindi ko pa nakita Ball nagmintis. pressure na sila dito. So, kailangan talaga nila yan. Hindi dapat tingnan lang yan on the part of defense. Free throw jump shot ni Carlo Montales was short. Now it's Patropes with the ball for Claveria. Binigay kay Baro Jr. who hits it from the free throw line. That's a lead-in jumper. Nagsisimula na mini run dito. Oo, sige. Let's see kung magtutuloy-tuloy yan. 5 na lang po ang labang itong mga taga San Fernando, 78-73. So kailangan talagang tumipensa. At tama yung ginagawa ni Salamuding na ang didepensahan mo ay nag-o-orchestrate ng play para sa mga taga San Fernando. Pero yun, nakalusot si Aspe. Yun lang. Dito may pensa si Sese. Salamuding Jr. can hit it from behind the arc. Trying to cross it over Bohol, pero nabuhol yung kanyang dribble. 7 points lang ito. So ito. 15 seconds to shoot. Onggotan nakareceive ng bola sa paint and he was fouled. Sabi ni referee CJ Sanchez, it's Aaron Bohol. Second personal foul, penalty. Second personal at penalty na dito, partner. So maganda i-capitalize ito ng mga taga Claveria dito. And of course, Rodel Onggotan capitalizing on that foul. Pasok yung kanyang unang free throw, partner. So that cuts the lead to 6. Sige, titingnan natin kung maipapasok niya pa ang pangalawa. Rodel Onggotan. Pasok pa rin yan. Shout out kay Sir Resi Giriba, Sir Richard Lofrando, and Sir Caloy, Romel Pasamba, Melchor, and Jovan, and also kay Nikki. Yan ang mga tiradaan itong ating kaibigan Mark Anthony Balansin. So, sige, mga taga Sunwest. Magandang adain na daa. Oo, sige. Sorry. Hindi ko nakita. Alright. Ayun. Merong foul. And that's for Jomar. Sino ba? That's on Onggotan, yung foul, partner, on Jomar Bohol. Bohol ang na foul. Third personal. Oo. So, crucial free throw para madagdagan yung kalamangan. Pasok yan, partner. And shout out kay Boss Ino Rivera. Ayan, Sir Ino. Magandang gabi po. Sir Ino Rivera. And of course, sa ating Commissioner Com Lloyd Rivera. Magandang gabi rin po. Okay, and sana, I'm sure, nag-enjoy sila sa larong ito. 134 remaining. 81-75. 6 lang po ang lamang ng mga taga San Fernando. And still, anything can happen and it's anybody's ball game. Yes, partner. So, 6 lang ito, no? Alright, Sese now against Bauson, almost in the midcourt. Kajing, partner. Kajing. Foul yun. Oo. Pwede mong ano yung arms mo, but you don't have, not to the point na parang i-cage mo na yung dinidepensahan mo. So, importante yung free throws na to for Sese para hindi magsisi ang mga taga Claveria. Pasok! Ayun nga. Remember, on their win against Montreal, napaka-crucial din yung mga binitawang free throw shots nitong si Ian Valsese. Tsaka may height din ng batang to. Yes, partner. I think mga nasa 6'1 ito, 6'2. Pasok pa rin ang pangalawa. One man down on the floor. Jomar Bohol. So, 4 na lang po ang lamang.
Okay, titingnan ng ating mga referee kung merong irregularities doon sa battle for the rebound against Puhol and Onggotan. Yes, partner. So titingnan natin yan. This is the last 2 minutes ng ating fourth quarter. So, balik ang ating mga officials sa ating review center. At ayan, tinitingnan nila ng maigi kung ano ba talaga ang mga pangyayari. And we will wait for the report nitong ating crew chief na si Gomer Abino. Nag-uusap pa rin po ang tatlong mga officials natin headed by their crew chief, Jomer Abino, J. De La Peña, and CJ Sanchez. Again, we're here at the Plaza Año Nuevo in San Jacinto, Masbate. Ticao Island, Masbate. So again, hintayin natin kung ano ang magiging call, partner, on that last sequence. So, mayroon akong nakikitang sign na unsportsmanlike foul. At yun na nga. Aspo ang itinawag kay Rodel Onggotan, and siguro maipapakita sa atin ni Direk ang mga pangyayari. Ito na nga, tingnan natin. Ayun naman, that's a clear foul. No doubt about it. Kaya naman umangal talaga itong si Jomar Onggotan. Wala bang foul yun, Rep? Ayun, very crucial yun, partner. Dito sa ating game. Very manageable pa sana yung lamang. Pero pag naipasok ito, nito ni, again, mintis yung ikalawang free throw. Yun nga lang, at mintis yung pangalawa. Ganun pa man, nakascore pa rin kahit paano. Isang puntos, nadagdagan pa rin yung lamang nitong mga taga San Fernando as we get closer and closer. But again, 5 puntos lang yan, partner. This ball game. Yun nga, 5 puntos lang. Nicolas, may tanga ng bola against Patropes. To Dazzle Paul Aspe now. Nasa harap niya si Lamunding Jr. Aspe. Mabagal kasi yung screen. Yun, nangagaw nga ng mga taga-Claveria ang bola, pero naagaw din pabalik sa kanilang possession ni Dazzle Paul Aspe. That pass from Sese. Turnover, partner. Sayang yun. Nakontrol na sana nila yung bola for Team Claveria. And Salamuding Jr. will be called for a foul. But again, penalty na dito, partner. At yun na nga, Dazzle Paul Aspe, he missed those 2 free throws previously. Let's see kung makukuha niya na. Ayun pa din. Hindi pa rin dito safe, partner. Itong mga taga San Fernando. 50.8 seconds pa ito. Tama. At 5 lang yan, partner. Sayang nga yung last possession na turnover nito ni Sese, partner. At ayun na. Ginamit na nung yung board nitong si Dazzle Paul Aspe. 7 points itong si Aspe dito, partner. Sa kanilang last outing, umiscore lang siya ng 10, pero meron siyang 19 assists. Basta nag-triple-double itong batang ito. Kaya he was the kasurog best player of the ball game. Now we will see kung siya pa rin ang tatanghaling best player of the ball game as we get ourselves nearer and nearer, closer and closer to the end of this ball game. Pero mga kasurog, hindi na end ng ating day 4 dito sa elimination dahil pangalawang laro pa lang to. Mayroon pa pong pangatlo at yan po yung home team San Jacinto. Makakalaban nila o makakatapat nila ang mga taga Burias Island pa rin, ang mga taga San Pascual. Yes, partner. At ito nga, mabalik tayo dito sa ballgame. This is just a 6-point lead, partner, with 50 seconds remaining sa ating laro. So, may mga possibilities pa kaya, Coach? Yes, malaki pa ang posibilidad dito. A quick 3 or a quick 2 will do. Tapos, isang stop sila. Pag naka-stop, balik sa kanila ang bola. Another chance to para matapisan yung kalamangan na yan. So,
Again, tingnan natin kung ano gagawin dito. Walang spot itong si yun na lang. Sorry, miss. Medyo sorry, miss John, partner. Oo, nakalusot sana at nakatira ng maayos. Kaya lang malakas yung pabandang tira ni Ibarra Jr. Now, mahigpit ang depensa ni Salamunding para kay Dazzle Paul Aspe. At ayan, ginulo ng dalawa. Double team si Aspe. At nagkabuhol-buhol ang mga players natin. Meron na, inawat na ni referee CJ Sanchez. Dahil talagang kailangan na. Masyado nang nabuhol ang mga players natin dito. At mapupunta ang bola sa mga taga San Fernando. But good job on the part of Salamunding who initiated that defensive stop attempt. Ito. 18 seconds remaining. Nice pass. Nice shot. That's from Bauson to Jomar Pohol. Salamunding, desperate shot. 8 seconds remaining. I guess this is it. It's going to be San Fernando's win over Claveria. And there you go. The final buzzer is in the air. Ayun, winner. Team San Fernando, partner, dito. So sila ang leading at the moment dito sa ating District 1. Perfect sila. Wala pa silang talo. 2-0. Samantala ang Claveria merong isang panalo. Yun na, yung unang laro nila with Montreal pero natalo sila dito na mga taga San Fernando. So congratulations San Fernando team, and San Fernando fans ay talagang nagbubunyi kasama nyo at this point in time. Sayang yun, partner. Sayang yung runs na ginawa ng mga taga Claveria, partner. Muntik na makahabol, partner, dito sa ating fourth quarter. Tama. Oo. Pero they fell short and they have to accept that. Oo. Gracefully. Dahil meron naman din silang isang panalo na eh. So, pinahirapan lang talaga sila dito ng mga taga San Fernando. Although, nagkaroon sila ng chance. They've led 4 points earlier sa saan ba sila nag-lead? Dito na sa Dito na sa fourth quarter, partner. Fourth quarter. Oo, kasi nakalamang nga din dito yung mga taga Claveria kasi maganda yung pinakita nila nung third quarter. When it comes to offense and to the defensive side, maganda yung pinakita nila. Courtesy of Salamunding with 41 big points, partner. Sayang yon. Sabi mo, mas maganda sana kung mapakukuha nila yung panalo. Oo. But again, good effort on the part of Salamunding Jr. At ayun nga, titingnan natin kung sino ang ating magiging kasurok player of the game dito. Abangan natin. Sino nga ba? Will it be still Dazzle Paul Aspe? Or may bagong will it be another kasurok best player from San Fernando? As you can see the highlights of our game. So this is the second game of our triple header. So ang sunod po nito, the home team will San take Jacinto. San Jacinto will take on San Pascual na may isa ding talo during our day 3. At itong San Jacinto may isang panalo, partner. San Jacinto will try to even the score with this San Fernando team, San partner. Fernando team. And while San Pascual naman will try to have their first win coming from a loss sa kanilang unang outing with San Fernando din. Okay. So yun nga. Again, maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa atin sa ating mga social media platform. Again, mapapanood niyo po kami sa Repsal Dico page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV page, ako Bicol Cup sa YouTube, partner, and also mayroon tayong TikTok account na ako Bicol Cup. Tama. Okay, and we're taking a look at the highlights of the ball game. Yan ang magandang pasa for Puhol.
And ayun, maganda yung naging contribution ng isang puhol na si Cyrus. Yes, partner. Kaya if you've noticed, hindi na Hindi medyo- nagkaroon ng mas mahabang playing time yung starter nila na si Jomar Puhol because of the effectiveness nitong si Cyrus Puhol. Yes, partner. And of Kanina. course, also maganda rin yung pinakita ng depensa nito ni Cyrus Puhol doon kay Salamuding Jr., partner. And of course, pag after defense, tatakbo siya sa kabila at it will turn into offense. So maganda ang pinakita nito. That's why ganun ang nangyari. As you can see, ayan nga, as you can see on your screen, itong si Cyrus Puhol with that two transition made basket and to give San Fernando a win, partner. So maganda ang pinakita nito coming off the bench. Oo. And kudos also to Carlo Montales who manages to limit the guy who scored 40 points na si Salamuding from Claveria. Imagine kung hindi niya yun napigil, siguro umiscore ng 60 yon. Yes, partner. And while waiting for our Kasurog player of the game, batiin natin ulit ang ating Commissioner Lloyd Rivera, and ang kanyang kapatid, our Assistant Commissioner Ino Rivera. Boss, hello po sa inyo dyan. And of course, thank you also again to Rep Saldico. Kung wala siya, partner, and wala ako, Bicol Party List, wala itong ganitong kagandang liga dito sa atin, dito sa Bicol. And of course, to Kong Jill Bongalon din, maraming salamat po for bringing this wonderful game, ako Bicol Cup, dito sa atin sa Bicol, to give opportunity to our players also, and also para mag-enjoy din yung mga Bicolano na nakapapanood sa magandang laro dito sa ako Bicol Cup, partner. Oo. Sige. Maraming salamat, Coach. And we're waiting for our courtside reporter, si Ms. Jessamay Navales, para malaman din natin at marinig ang kanyang panayam with our Kasurog best player of the ball game. Alright, malaking tulong din sa atin dito si Danica Garcia. Siya yung nag-cue sa atin. Okay, so again, kasama niyo po dito Coach Paul Sepe and Kapak Morgan bringing you the action mula dito po sa Plaza Año Nuevo sa San Jacinto, Ticao Island, province of Masbate, para sa ating Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurog pa. And eto na, go na tayo, Miss Jessamay Navales. Ayan, pasok. Alright, thank you so much, Kapa Morgan and Coach Paul. That concluded the second game for tonight between Claveria versus San Fernando. So now here with me is the Kasurog player of the game from San Fernando, jersey number 21, Jonel Bauzon with 22 points, 11 rebounds, 2 assists, 2 steal, and 2 block. Ayan, congratulations po for being our Kasurog player of the game. As our Kasurog player, of course, napakalaking bagay ang naging papel mo sa grupo nyo. Ano ang masasabi mo sa naging performance mo for tonight? Okay naman yung pinakita kong performance kasi lagi naman ako ready. Saka kung ano ibigay na role ko, 100%. Yun lang. Alright, well-deserved win nga naman talaga para sa Team San Fernando. May gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga taga-suporta? Go ahead. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord God. Binigay niya itong panalo na to, and sa mga coaches and teammate ko and mga boss. Saka pinabati ko nga rin pala yung family ko sa Urdaneta, Pangasinan. And yung kuya ko, shoutout sa iyo, Pargs. Happy birthday. And saka sa love ko. Yun lang. Alright, congratulations once again to our Kasurog player of the game. Kaya naman mga Kasurog, manatiling nakatutok sa aming live stream para sa ating third game for tonight between the home court San Jacinto kontra San Pascual na live at libreng-libre niyong mapapanood sa aming Facebook pages na Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, at we are also on YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Once again, this is Jessamine Navales, your courtside reporter.